Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel. And for today video guys, magluluto ako ng okra. Ayan, nalinisan na siya. And then, kakailangan natin ang kamatis, sibuyas at bawang. At eto na siya guys. Ayan, yung onion at garlic. At saka ito, karne ng kambing. Ayan. At ito yung okra. Ayan. Okay guys, magsisimula na tayo. Ito yung iba nating ingredients guys. Ang ating tomato paste, at ito yung mazi, asin, ayan, at ito yung ajinomoto. Ayan guys. Then yan guys, magsisimula tayo. Unang-una, maglalagay tayo ng mantika. Kahit anong mantika pwede. Pero ako, maglalagay ako ng olive oil. Ayan. And then, ilalagay ko ang ating bawang. Gisahin na natin. Guys, medyo luto na ang bawang. Ilalagay natin ang sibuyas. Isahin natin muna bago tayo maglagay ng mga iba pang ingredients. Then, ayan guys, luto na ang ating sibuyas. Maglalagay tayo ng iba pa ng ingredients. Yan.
And then, siyempre, ang ating asin. Pag may maji, guys, pwede siya lagyan ng maji at saka ajinomoto. Ayan. And then, ajinomoto. Pagkatapos, guys, lalagyan natin siya ng tomato paste. Pagkatapos, guys, ilalagay natin ang ating garlic. Yan, haluin lang natin. Then, habang ginagawa natin to, guys, kailangan nakapagpainit na tayo ng tubig. At ito yung tomato. Ayan, guys. Then, ayan, guys, maglalagay tayo ng tubig. Pagkatapos, guys, isasarado natin. Hahayaan natin siya ng 25 to 30 minutes.
para makita nyo ang aking tutorial. Ayan guys. Okay guys, thank you for watching. I love you. Bye bye.